May voiceover yan. voiceover. Okay, nakalakas, di ba? Bedeng, look what I got. Who is this? Oh, voiceover na MG. yan. Ami, ano masasabi mo? Wala lang. Naalala ko yung lasingin namin si Nonet. Hindi namin malasing ni Bedeng. Oh. Hello, Deng! Kaya Base, say hi Base. Base! Yeah! Bashe, basya! Base! Bashe, basya! Base ba siya? Oh, ano Base, na? basya? Base, ingit na kayo. Tingnan mo. Ito pa, ito si- ito pa isa. Mahal to, may voiceover to, mahal to. Tutti Frutti. Si Tutti Frutti. Tutti Frutti. At guess what? Manonood kami ng banda sa Webes. Bedeng, sabi ko kay Ami, sabi ni Bedeng, tugo ka daw, balot! Nadala ka ng balot dyan. Sabi mo, mahusay ka magpaanak ng pusa. Mahusay ka magpaanak ng pusa. Oo, marami akong ano mo tayo eh. Jack of all trades tayo eh. Kita may Papanak ko t-shirt. ng, hello. Kita may t-shirt niya. Kita may t-shirt. Diba? Dito ako, di ba? Klase. Makarating lang ako dyan, lahat gagawin ko. Sabi mo, Bedeng, puntahan mo ako sa next year. Next year, magkita tayo sa next year, puntahan mo ako sa pwesto ko. Okay.